Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Aset. Thank you! Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Nagpapatuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero. Tayo po ay napapanood worldwide sa pamamagitan po ng Leader News Philippines Digital Platform. Yan, online po tayo ngayon. At tayo ay mapapanood mamaya po ng 5:30 ng hapon sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay isang television channel na makikita po sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Destiny Cable 59, and Cable Link pala, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa limandang pang napakaraming mga cable company sa mga bayan-bayan, mga probinsya. Sharon Viernes, Madam Sharon, thank you for joining us. Lovely Heart Mandawi, magandang hapon po sir, thank you. Lovely Heart for watching our show this afternoon at sa mga natin sa sa United Defenders. Yan. Who else? Sino pa mga nanonood sa atin? Angie, dyan sa Bacoor, Cavite. Dasmariñas ba si Angie? Sige. Kaibigan, tayo po magpapatuloy. Tama ba ang pagkontra ni Attorney Jose Calida, ang Solicitor General, sa pagdadagdag po ng sahod sa mga nurses sa bansa? Samantala mga kaibigan, ang sitwasyon po ng panakahan ng mga magsasaka sa ating bansa ay para bagang namimiligro ng todo dahil po sa maraming elemento, no? Maraming elemento, mataas po ang demand ng agricultural products, pero ang production po ay tila hindi po makita ng gobyerno ang tamang solusyon. Marami po silang iniisip, pero pagdating po sa implementasyon at sa mga nagbabangga ang interes, no? Kaliwat kanang kaibigan, kaliwat kanang mga gustong magnegosyo sa Department of Agriculture, marami silang bagay na hindi tuloy may patupad na maganda. Mabuti na lamang mga kaibigan, meron pong grupo na nangangalaga at mangangalaga, nagmamalasakit po sa mga kaibigan. Kausapin nga natin si Attorney Argel Kabatbat, ang tinig po ng mga magsasaka, at atin pong matanong ng ilang importanteng bagay na pakikinabangan po ng mga magsasaka. Saglit lamang po. Alright, nasa linya na po natin si Attorney Argel Kabatbat, ang tinig po ng mga magsasaka sa Pilipinas. Attorney Argel, Errol Dakabe po ito. Welcome sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Magandang hapon po, Sir Errol. Magandang hapon po sa ating mga tagapakinig. Natutuwa po ako at may panahon tayo makapagkwentuhan, especially sa ngalan ng kapakanan po ng mga magsasaka na tingin po namin ay dapat noon pa inasikaso po ng lahat ng sektor. Opo. Opo. Ay, ako rin po ay natutuwa na ako'y naimbitahan dito para maipaliwanag po sa ating mga tagapakinig kung ano po ang ginagawa natin sa Magsasaka Incorporated. Well, it will be our pleasure, Attorney. But let's start with ano po ang inyong personal at assessment po ng inyong grupo sa sitwasyon po ng panakahan, agricultural sector sa Pilipinas by this time, Attorney Argel? Ang tingin po namin sa agrikultura talaga ng bansa ngayon ay may isang malalang sakit. Aha. Dahil po kung titignan ninyo, unang-una, marami pong simptomas na may sakit po ang ating agrikultura. Aha. Dahil yung po ating mga magsasaka
ay matatanda na. Ang average age po ng national average age na magsasaka ay nasa 57 years old. Ibig sabihin po niyan, yung mga bata, ayaw na po nilang mag-engage sa farming. Wala nang interes. Wala nang interes. At meron po silang dahilan kung bakit nga wala silang interes sa pagsasaka. Dahil po kapag kayo ay nagsasaka, napakaliit po ng inyong kinikita. Hindi po ito totoo na walang pera sa agrikultura eh. Ang totoo po niyan, marami pong pera sa agrikultura pero hindi po magsasaka ang nakikinabang. Tama po. Ang nakikinabang po, alam niyo po ba, bago pa lang magsaka yung magsasaka, pinagkakakitaan na siya sa iutang niyang kapital. Tapos, habang nagsasaka siya, yung fertilizer ay napakamahal. Uutangin niya ulit. Patubig. Problema pa yung patubig. Yes. Minsan hindi pa niya lupa yung kanyang sinasaka. Kapag po ibenta naman niya yung kanyang mga na-produce, babaratin naman siya nitong trader. Pero ibebenta ng mahal ng trader. Yes. Kaya alam niyo po, ang dami pong taong nakikinabang sa agrikultura. Hindi po yung magsasaka kundi mga ibang tao. Yeah. Kaya yan po yung sinusolusyonan na namin dito sa Magsasaka Incorporated. Opo. Seryoso po itong problemang ito na nais niyo pong mabigyan ng tugon, Attorney Argel. Ang bansa kasi na hindi po matatag ang agrikultura, magkakaproblema po ang ekonomiya. Kasi kung may sapat na supply po ng pagkain ang isang bansa, and therefore magiging malusog ang lahat and they can focus on other matters kapag busog lahat. Totoo po. Totoo po yan. Yan po yung paniniwala din namin sa Magsasaka Incorporated. Kaya naman po itong aming organisasyon ay binuo namin noong 2015 para po magbigay ng kumpletong tulong sa ating mga magsasaka. May mga livelihood programs na po kaming na-develop na kung saan, halimbawa, nagbibigay kami ng piggery sa mga magsasaka. Sinasagot po namin yung kapital, yung structure, yung binibigay po namin yung baboy, feeds, vaccines, medicines, lahat. Pati training. Tapos kami na rin po ang bumibili ng mga napoproduce na biik noon. Tapos ito pong mga biik na to, pinaalaga namin sa community para pagka pwede na pong katayin, kami na rin po ang bumibili na binibenta naman namin sa murang halaga, mas murang halaga sa mga sinayo naming talipapa. Ito po ay isa lang sa mga livelihood programs namin na ipatupad na namin sa Batangas, Zambales, Rizal. Simula na rin po kami ng Nueva Ecija at iba pang lugar. Nagpapatanim din po kami na halimbawa ng mais na kung saan kami rin po ang nagpo-provide ng kapital, farm inputs, farm equipment. Kami na rin po ang bumibili sa magandang presyo pero naibebenta po namin ng mas mura. Dahil po wala na pong trader. Wala na po yung malalaking trader na talagang sila naman po talagang kumikita sa ganyang sistema. Meron din po kaming offline pamamalakaya na kung saan nagbigay po kami halimbawa ng 200 bangka dyan sa Batangas. Tapos lahat po ng huli ng ating mga isda ay kami na rin po ang bumibili. Dito na rin po namin binibenta sa mga naitayo nating mga talipapa. Wow. Ito po. Alam niyo po, kung mahaba-haba lang po ang oras, napakarami po namin nagawa na talaga. It's okay, Attorney Argel. It's okay. So, okay lang po. Ituloy ko po. Ituloy mo lang. But interesado kaming may paalam yan sa ating mga kababayan sapagkat ang crucial concern right now is food sufficiency. Kasi kung ang gobyerno ay magsusort into or ang solusyon na nakikita ng gobyerno ay importation, abay hindi yan talaga hindi yan ang totoong sagot sa problema natin. Tama po kayo dyan, Sir Errol. Yan din po paniniwala namin. Kaya kapag po nagbigay kami ng tulong sa magsasaka, sinisigurado natin kumpleto. Dahil pagka po kumpleto ang binigay ng tulong sa magsasaka, napapayaman niyo yung magsasaka pero napapababa ninyo yung benta ng mga magsasaka. Ituloy ko lang po itong ating offline pamamalakaya. Yes, sir. Alam niyo po bang yung mga nabigyan natin na mga mangingisda, yung kanilang anak ay mga scholars, meron silang PhilHealth, SSS, Pag-ibig. Kapag meron pong nangyari sa kanila sa dagat, meron din po silang 100,000. At kapag po bumabagyo, hindi sila makapamalaot, yun pong ating mga mangingisda, meron silang credit limit ba sa ating mga talipapa
na 5,000 pesos sa isang buwan. Para kahit po hindi sila nakapamalaot, wala silang kinita, ay pwede pa rin po silang kumain ng masarap. Bukod po dyan, nagpunta rin po kami, kung naalala ninyo, kung nabalitaan nyo yung nag-oversupply na mga gulay sa Benguet. Yes, sir. Nagpunta po ang Magsasaka Incorporated dyan Mhm. at binili po natin yung ilan sa mga nag-oversupply na gulay doon. Aha. At ito naman po ibinenta natin sa ating mga talipapa. Aha. At yung iba po na hindi na ma-absorb, Apo. nagpa-feeding program po tayo sa mga kapatid natin sa AITA, sa Tarlac. I see. Oo. Kasama po natin yung mga kapatid natin sa Philippine Air Force. Uy. Kaya po yung mga kapatid po natin doon na AITA noon, nakapag-chop suey talaga sila Very dahil good. talaga nakumpleto po natin yung kanilang rekado kumbaga sa ulam. Opo. Nakakatuwa ito kasi maraming nagpi-feeding program daw, puro lugaw. Opo. Totoo. Yeah. Ayun po ang nagawa na po ng Magsasaka Incorporated. In Bukod po short, dyan, Opo. Attorney Argel, holistic approach ang konsepto ninyo. Hindi lang Yes. patsi-patsi na, tulungan kita rito, bahala ka na, tulungan dito dun sa dulo, bahala na siya. Hindi ganun, no? Opo, totoo po. Ganyan po ang approach natin dahil naniniwala kami na kapag kinumpleto niyo po ang tulong sa magsasaka, magiging competitive siya eh. Apo. Hindi na po natin kakailanganin na mag-import. Yeah. Mapapababa po natin yung presyo ng ating bilihin dito. Tama po. Ito po yung susi. Ito po ang susi, hindi po importasyon. Ito po ang susi. Buhusan lang natin ng kompletong tulong ng ating mga magsasaka. Right. At ito po yung sinasabi namin, hindi po ito theory lang. Ito po talaga yung ginagawa namin Practice bilang NGO. Ginagawa na, practice nyo na, at programa nyo na. Opo. Now, Opo. malaki kasi ang bansa natin, Attorney Argel, and although I know what you have in mind, and alam ko kung anong nasa puso ninyo, gusto mong abutin lahat yan. Dahil Opo. nakita ko ang inyong advokasya na napaka-ginintuan. But ang isang pribadong sektor, siyempre may limitasyon, di ba, Attorney Argel? Opo. Bagamat malaki po ang budget namin, pero hindi po talaga natin kaya mabutin ng buong Pilipinas ng sabay-sabay. Opo. So, kaya kayo ngayon ay nagpapakilala ngayon sa mas malawak na komunidad na pwede magtulong-tulong. Halimbawa, ayan, sa pamagitan ng Magsasaka Party List, by introducing laws and paglikha ng mga batas na magiging ma-institutionalize yung pagbabago, Attorney Argel. Yes, totoo po. Ang Magsasaka Incorporated ay nagdesisyon na lumahok at magtayo ng Magsasaka Party List para po magkaroon naman po ng tao, boses sa Kongreso para ipatupad po itong ginagawa natin sa buong Pilipinas. Ito naman pong ating programa dating ginagawa na po ng gobyerno Yes. to. Tinahala niyo yung Kadiwa Oo. ni Marcos. Doon po kayo nakapili. Ang problema, sir, dahil ang style ng mga politiko, Attorney Argel, kaibigan, pag iba nang nakaupo, tatabi kahit magaganda yung proyekto, papalitan ng iba. Kasi, wag yan, kalaban natin yan. Maganda yung Kadiwa eh. Maganda yung Kadiwa. Hello, sir. Saglit. Naputol yung ating linya kay Attorney Argel. Okay. Balikan natin. Attorney Argel, sorry po, naputol tayo po. Oo. Dati you were mentioning kanina, ito'y ginagawa pero natigil. Opo. Totoo po. Noon po ni Marcos noon, hindi po talaga bumubuhos sa atin ng importasyon eh. Yeah. Tapos yung kung Kadiwa, diretsong binibili yung mga produkto na magsasaka sa mismo magsasaka. Kaya po na ibebenta ng mura. Tama po. Kaya gusto po natin ulitin to eh. Kaya lang, nagsimula po tayo bilang NGO, kaya on our own initiative, ginawa na lang po natin. Yeah. Pero naisip namin para mas marami po tayong matulungan, kailangan po tayo sa Kongreso. At maipatupad po ito sa buong Pilipinas. I agree with you, Attorney Argel. At tulad po ng nakikita rin po namin gaano man kaganda ang inyo pong iniisip. What is important, Attorney Argel, sa tinatayuan po ninyo? Hindi lamang po ito lip service. Kasi way of life nyo na, ginawa nyo na, may sample na, may patunay na, di po ba? Opo. Totoo po yan. Ito po mga programang binanggit ko,
election, magtutuloy-tuloy po yung Magtutuloy. aming programa. Opo. At believe kami sa nasimulan ninyo, attorney, sapagkat lahat ng naging benepisyaryo po ninyo, ayon po sa aming pananaliksik, umasenso. Totoo po yan. Napakarami po natin buhay ang binago, lalo na po sa kanayunan. Opo. Ang aming pong grupo din po ay responsable para makapag-generate ng nasa higit 3,000 trabaho para po sa mga magsasaka. Opo. Bukod pa po ito sa ating mga livelihood programs. Opo. Alright. So, magsasaka party list, ano bang number nga ito, Attorney Argel, sa balota? Alam niyo po, hindi po namin ito hiniling pero mukhang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Oo nga. Ibinigay po sa atin ng number 3 sa balota. Napakaganda ng number. Number Oo, three. napakaganda. Ano kaya mag-top 3 pa kayo? O di kaya 3 seats pa makuha ninyo para mas malakas ang boses, di ba? Opo, kasi alam niyo po ba, talagang kung hindi po natin naayusin yung agrikultura natin ngayon, hindi natin tutulungan yung mga magsasaka. Ang projection po ay in 2050, Aha. critical na po ang food shortage natin. Wala na po tayong kakainin. Dahil ngayon po, puro ini-import natin. 98% ng ating beef consumption Opo. ay imported. Pati It's very alarming. bigas po, imported na. It's Lahat na po, really ini-import natin. very Tapos lahat alarming. po yung ating mga bukid na i-convert na rin sa subdivision. Yeah. Kaya ito na po yung panahon na kailangan magkaroon po tayo ng totoong boses, ng totoong magsasaka. Okay, oo. Hindi Sige nga. po- I'll catch you there, Attorney Argel. No? Isang seryosong problema, yung pagkaubos po ng posibleng pagtatam ng lupa. No? Ano ang magiging posisyon po ninyo dyan sa land conversion, sir? Ano pang tatamnan nga naman ng mga magsasaka kung kinonvert na ng mga LGU? Kasi may mga pinapasang local ordinance yan, conversion of lands. Ano po ang pwede niyong gawin dyan, sir? Sa ngayon po kasi, ang kakayahan na mag-convert ng lupa na to ay nasa LGU eh. Yes. Kailangan po natin magkaroon ng batas para ma-centralize, hindi po ma-convert, mapigilan nating ma-convert itong mga lupang ito sa subdivision. Yeah. Pero ako po, ang paniniwala ko, hindi po ito talaga yung, hindi ito yung talagang sentro root ng of the problema. problem. Ang root of the problem po, yung mga magsasaka, hindi kumikita, Yeah. kaya ibinibenta na lang nila yung kanilang Tama. mga lupa. I agree Pero with pag you. naibigay po natin, yung kinakailangan nilang tulong, kahit magkano po ang i-offer ninyong pera dyan, hindi nila ibebenta yan. Naniniwala. Marami na po akong observe na ganyan. Basta po ang magsasaka, meron siyang tractor, meron siyang kapital. Yes. Kahit anong offer nyo po, hindi po nila ibinibenta yung kanilang mga lupa. Tapi pilitan lang po talaga sila. Dahil nga, wala po talagang Suporta. kumpletong tulong na Oo. galing sa Yeah. no? Salamat na lang. Meron pong Magsasaka Incorporated na umusbong. Ano? Although kailan lang naman po kayo, pero alam po namin na marami na po kayong natulungan at ang nasa puso ninyo ay nakikita namin na gusto nyo talagang lahat ng mga magsasaka ay matulungan. But there's really a need of institutionalizing those reforms para maging, maging tuloy-tuloy na tulong at punduhan ng gobyerno. Yan ang importante dyan, Attorney Argel, di ba? Opo, totoo po. Sana po makatulong po namin kayo, yung ating mga tagapakinig. Gusto ko po sanang sabihan sila na iboto po yung talagang totoo na tumutulong sa magsasaka. Hindi po yung binuulang ng mga politiko dyan dahil gusto lang ulit nilang maging congressman. Yeah. Ako po hindi nahihiya ng mga kampanya talaga. Kahit saan po ako magpunta, Apo. sinasabi ko, totoo po yung ating organisasyon. Marami na tayong natulungan. At Yes. marami pa po tayong matutulungan. Opo. Alam namin na maraming grupo rin na nagkukunwaring mga magsasaka party list sa Attorney Argel. Mga nagkukunwari lang yan. Marami dyan, mga traders, nagsasabing sila ay magsasaka pero hindi sila totoong mga magsasaka. Ako I strongly believe, ang Magsasaka Incorporated, ang Magsasaka Party List ang tunay na magiging boses sa Kongreso. Opo. Maraming salamat po. At ako naman po ay magsasaka din. Ako po ay galing sa Gimba, Nueva Ecija. May palayan din kami doon. Ang puso ko po nasa magsasaka talaga. Parehas tayo, Attorney Argel. Kami may konting sakahan din sa Kabikulan. Ang problema, dahil nga sa dumadami yung aming mga kamag-anak, yung aming konting sakahan, naging residential lots na. Nawala na tuloy. So, ayan. Marami Plus, pong ganyang kwento. maraming ganyang kwento. Attorney Argel, sige po. Nasa inyo po ang pagkakataon ngayon, sir. Nanonood po ang buong mundo, ang ating mga kababayan sa buong Pilipinas through Pinoy Extreme Channel. You have the chance to talk to them, Attorney Argel, whatever you wanted to say.
gusto ko po sanang umapila sa ating mga tagapakinig. Gusto ko po sila i-remind na mismong yung ating pambansang bayani na si Jose Rizal, sa kanyang liham, sa kanyang kapatid, nung siya ay nasa dapitan, na-exile po kasi si Rizal doon, siya po ay naging magsasaka sa Rizal. Ang ating pong pambansang bayani, bukod sa doktor siya din po ay magsasaka. At sinabi po niya sa kapatid niya na hindi po lahat ng tao, at engineer, doktor, kailangan po natin na magsasaka. Kaya mahalin po natin yung ating mga magsasaka, wag po natin silang talikuran. At ngayon po darating na eleksyon, alalahanin po natin kung sino ang nagdadala sa atin ng pagkain sa hapagkainan. Yun lamang po, Sir Errol. At sana po, suportahan po tayo ng ating mga kababayan. Number 3 po sa balota, magsasaka party list. Tutulungan po namin ang magsasaka party list dahil tulad po ng iniisip po ninyo, talagang ang bawat tao, mayaman, mahirap, nangangailangan po ng tamang pagkain at kung wala pong tutulong sa mga magsasaka, sino pa ba ang tutulong? Tayo din mga magkakababayan. Thank you, Attorney Argel Cabatbat, sir. Ang tinig po ng mga magsasaka, magiging tinig po sa Kongreso at naniniwala po akong susuportan kayo ng taong bayan at kami po rito sa Leader News Philippines, we commit ourselves to post for the advocacy na magpapalakas po ng panakan ng kabukiran at mga magsasaka po, Attorney Argel. Maraming salamat din po, Sir Errol. Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig. Thank you so much, Attorney Argel. Magandang hapon po and good luck, sir. Attorney Argel Cabatbat, ang nominee ng Magsasaka Party List, ang ating nakikitang tunay na magiging tinig po ng mga farmers sa Kongreso. Marami pong nagpapanggap na mga boses daw sila ng mga magsasaka pero ang totoo po niyan, mga negosyante. Ayan. Mga traders, mga middlemen, para lamang matiyak na protektado ang kanilang negosyo. Maraming nagpapanggap. Huwag kayong paloko. Piliin po ninyo, Magsasaka Party List number 3 sa balota sa mga party list. Ano ho? Ulitin ko Magsasaka Party List number 3 sa balota. Hi kay Mr. Domingo Rabe. Huwag na po niyang pakialaman ang nasasakupan ng DOH. Ang kanya ay mga lawyers. Solicitor General, tama ka. Sabi ko nga sa iyo dahil hindi niya kayanin si Trillanes, na hindi niya maipakulong si Trillanes, nang gigigil niya, maubos na yung kanyang bagang saka nangangalit ang kanyang bagang kay Trillanes, hindi niya maipakulong si Trillanes. Akalain mo, pagdidiskitahan yung mga nurses na actually, pag ito'y narinig ni Sara Duterte, ni Mayor Sara, mabibuisit ito, baka sipain ito Panahon pa naman ng eleksyon. Napakalaki ang bilang ng mga nurses sa buong Pilipinas. Tapos merong nasa gobyerno magsasalita ng kapahamakan sa mga nurses. Dapat niya sipain. Alam niyo, ang mga nasa gobyerno ay dapat pinaglilingkuran ng interes ng taong bayan. Ulitin ko, ang punto natin dito ay kapakanan ng mga nurses na very, very sensitive po ang hinahawakang obligasyon. Anong obligasyon? Tiyakin nang ipinapasok sa ospital ng mga pasyente ay paglabas buhay. Di po ba? Paano yan kapag mismong ang mga nurses gutom? Paano yan makakapagtrabaho? Paano yan tutulong sa mga doktor? Paano yan magre-report on time sa mga ospital? Kapag ginugutom po. At meron pang taga-gobyerno na isang Jose Calida na attorney na nagsisip-sip lamang kay Presidente Digong at sinasabing, wag na at wala tayong pampasweldo. Anong alam mo sa economic management? You are not an economic manager to say that. Hayaan mo ang mga economic managers. Hayaan mo ang mga mambabatas magpondo dyan. Diba? So, ewan ko, baka boycottin ka ng mga nurse sa ospital pag na-hospital ka, Attorney Calida, sir. Jay Biray, thank you, sir. Sir Jay, thank you for watching our show. Kuya Roy Canyero, salamat sa panonood at kay Mrs. mo dyan sa school dyan sa Quezon City. Sino pa mga nanonood sa atin? Ayan, si Lovely Heart Mandawi, thank you for
joining our program. At marami pang mga nanonood po sa atin. Alright, balikan na po natin yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. US Secretary of State Pompeo darating po sa bansa. Seguridad sa paligid po ng US Embassy, hinigpitan. Barangay Kapitan, pinaslang po ng mga New People's Army sa Agusan del Sur. Bakit ganito ang mga NPA, no? Bakit ganito ang mga NPA na kapag ginusto nilang patayin ang isang tao, papatayin na lamang nila? Mga cocaine na lumutang, talagang ang Pilipinas daw po ang target pagkalatan, sabi po ni Esperon. Isang doktor po ng DOH at 6 na iba pa, tiklo sa buy-bust operations. Dahil naman po sa 1 bilyong pisong tax or buwis na hindi binayaran, 5 kumpanya po sa Caloocan City kinasuhan. Dapat ang kinasuhan dyan yung mga tao, hindi yung kumpanya. Kasi yung kumpanya, ang habol lamang? Pera. Sino ba nagpapatakbo ng kumpanya? Dapat yung tao kasuhan para mapanagot. Kasi ang kumpanya, hindi mo mapapanagot. Ano lang yan organization. Maliban kung pera lamang ang target ng BIR. May kulong yan yung tax evasion, may kulong yan Mga mangingisda nababahala po sa posibleng fiscal effect dahil po sa El Nino phenomenon, mga suki. At mga inarestong abogado naman sa Makati City Bar, ibinasura na po ang kaso. Kontraktor na gagawa po ng Metro Manila Subway, gagamit daw ng sopistikadong teknolohiya sa paggagawa po ng subway. Siguro yung alam mo ang crucial dyan, Clarence, yung pagbubutas ng lupa sa ilalim. Malaking butas yan, malaking kuweba. So, mga nakikita kong technology dyan, sa ibang bansa po yung ilalim ng dagat, binubutasan yan. Yung lupa sa ilalim ng dagat para tumawid yung isang bansa papunta sa ibang bansa or city. Gumagamit po sila ng parang higanting barena ng lupa. Yan, umiikot yan, no? Tapos yung lupa napupunta sa parang dump truck doon. Yan, so ganun. Kasi kung pala lamang ang gagamitin mo, inabot po kayo dyan, magkaroon na ng uban ng lahat ng Pilipino, hindi pa matatapos yan. Talagang modern technology. And first ever, ito sa pinakaunang pagkakataon sa katagal-tagal ng panahon na pinag-uusapan po ang subway, panahon pa ni Marcos. Ngayon lamang po sa panahon ni President Duterte mangyayari, subway. Yung mga nag-aalala, baka ang Metro Manila bahain. Baka naman yan mapuno ng tubig. Hindi Mga engineers yan At siyempre, yung mga investors dyan will not allow and will never allow na yung kanilang investors matatabunan lamang po ng tubig baha. There's a proper engineering to solve the flooding problem to protect the subway. At mga kaibigan, galing naman po sa Boracay, sa bakasyon po sa naturang isla, mag-inang Koreana, sugatan ng mahulog po sa bus. Kawawa naman. Marami po kasing mga konduktor naman ng bus na walang pakialam, Florence. Kapag maraming sasakay, wala silang pasok. So, ganun Nakaranas ka na ba ng ganun? Na minsan, kahit hindi ka pa nakakababa, biglang haharurot ang bus. Diyos ko po, ang sarap pagbabatuhin Marami pa akong kaibigang mga bus operators, miyembro ng malalaking organisasyon. Nga lang, marami rin talaga ang mga pasaway na konduktor at driver ng bus na walang iniisip yung dilihensya lamang nila. Kasi may mga kumpanya naman na ang sistema po ng pagpapasahod ay commission basis. So, ang tendency ay talagang parang may karera lagi sa kalsada, nag-aagawan ng pasahero because they wanted to get a bigger commission every day. Pag marami silang naisakay, kahit overloaded, kahit bawal, kahit delikado, marami silang komisyon. Ganun. So, para bagang matira ang matibay lagi sa kalsada. Kaya maraming aksidente. Ngayon, mga kaibigan, kung tayo naman po ang sasagot sa ating tanong, tama bang ginagawang pagkontra ni Solicitor General Jose Calidas sa plano sana, mga kahilingan, matagal ng kahilingan at pinapangarap ng mga nurses na may taas naman ang kanilang mga sahod, mga kaibigan. Obvious naman, mali. In the very first place, hindi niya trabaho ang magsalita patungkol po sa economics because he is not
He is not an economic manager. He is a solicitor general. Abogado siya ng gobyerno. Di ang asikasuhin niya yung mga legal na issue na kailangan siya doon ng gobyerno. Ano po? Ang bagay na yan patungkol sa sweldo, ang dapat dyan ay ang mag-iisip dyan ay ang finance department, ang budget department, ang BIR, sapagkat ang lahat namang bagay ay nagmumula po yan sa buwis ng taong bayan. So, ako, I do believe sapat ang pwedeng ipampasweldo ng gobyerno, especially sa mga nurses sa gobyerno, sa pamahalan. Sa laki ng koleksyon ngayon ng buwis dahil sa train law, triple ang kinikita ng gobyerno sa oil products. May excise tax na, may IVAT pa, at napakaraming tax, no? Napakaraming nakukolektang buwis, ano? So, hindi dapat po problemahin yan. Ang problemahin natin na maibigay po ng gobyerno, especially sa mga may hirap, yung tamang kalinga sa kalusugan. Nang makapagbibigay niyan, katuwang dapat ng gobyerno ay yung mga nurses. Without nurses, who will take care of the sick Filipino people? Sino? Ikaw ba, Attorney Calida, ang mag-aalaga sa ospital? Kung wala na mga nurses, I don't think so. You are not the person or the correct and the appropriate person to talk about na walang pang pasweldo sa mga nurses. With that, mga kaibigan, ako po'y nagpapasalamat na sa inyo pong lahat sa mga sumama sa ating programa ngayong hapon. Mark Anthony Reynoso, si partner Mark, ang ating creative director na nasa Singapore. Rina Reyes, hi Rina. At si Joy Beray. Ayan. Thank you. At sa lahat pong nanood sa ating palatuntunan, mamaya pong 5:30, ito po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Abangan po sa inyo lahat. Sa ngalan ng ating broadcast officer, Lawrence Andaya, Operations Head Engineer Oliver Lico, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Creative Producer Carlo Reyes, at sa ngalan po ng ating mga tagapag-ulat na mga masisipag, kami po ay muling magbabalik bukas. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.